Let's go! Yo, dito tayo sa may ano, Patar Beach, Bulinaw. Ito yung ano, lahat yan. Yung mga bangka na yan, akin yung lahat yan. Hindi totoo yan. Yan, Bola lang yan. dami yan, sa akin lahat yan. Yung iba bibinta ko yan. Sarap maligo nito guys, puting-puting buhangin. Oh my God! Wow! Lahat ng mga bangka rito bibinta ko yan. Hindi totoo yan. Doon, Bola lang yan. tupas, kabila. Yan, bangka nila yan. Hindi sa akin. Oh, sarap dito guys. Woo! Dito na tayo sa may Patar Beach, Bulinaw. Yo, let's go. Lakas ang alon. Nakakatakot pumunta ron, lalim, no? Pero ang ganda, puting-puting yung buhangin. Guys, oh. No. Oh, lakas, oh. Lakas ang alon guys. Natakot. Tara, ligo na tayo. Yahoo! Ito guys, yung pamangkin ng asawa ko. Ligo na. Huwag ka na sa malalim ha, huwag ka mong ganto. Hawakan mo, baka ano, lalakas ang alon. Baka tangay sa alon eh. Guys, yung pamangkin ng asawa ko, saka yung bunso nila, yung kasama ko dito. Shout out. Yahoo! Wala na, huwag ka nang tuto na pag wala kang kasama. Baka maya, mawala ka bigla dyan eh. Malakas yung alon. Lakas ang alon guys. Ano kasi, habagat guys, ano yan eh. Hindi ko alam kung anong lugar yan dyan. Anong lugar yan? Anong lugar yan dyan? China. South China Sea. Habagat kasi yung galing doon yung ano, yung hangin. Habagat, kaya yung lakas ng alon. Delikado sa mga bata. Guys, ano, ligo na. Baka may bata. Yan, hawakan mo yung mga bata ha. Sarap maligo, walang init. Pero baka malamig. May mga kasama ko. Ibayaw ko. Walang pantay dito eh. Iwan na natin yung mga gamit. Baka huwag na ako dyan. Boy na boy. Shade. Ha? Shade ka man. Ganda dito. Kaming bangka. Set out tayo. Oh. Kaway kaway. Tara, ligo na tayo. Yahoo! Yo! Yo! Ah! Ang takas ng alon, nangahatak, patas. Sarap puligo. Oh, puting-puting buhangin. Pinong-pino. Hiwingit. Hindi ko nadala yung bingwit ko eh. Hindi yata ang bingwit dito. Kaya lang, hindi mo may hagis ng malayo kasi ano lang yun eh. 5 grams lang yung lure ko eh. Wala akong 10 grams. Mga 10 grams na hagis ng malayo. Ganda sana.
tayo. Sarap maligo guys. Matagal-tagal na rin ako din nakaligo ng dagat. Siguro mga may isang taon na rin ako nakabike dito eh. Nagpunta kami ngayon dito. Buti lang wala init. Umulan kasi kanina eh. Lakas ulan kanina kaya walang init. Sarap dito. Sarap dito mag-overnight. Riders dyan. Sana makabiyahe tayo rito. Dito ka na. Dito nga, dali. Dito. Dali. Dali guys, naglalaro sila ng buhangin oh. Ganda dito guys, ganda. Dito sa magbilis pag araw. Puting-puting buhangin. Ano pa yan guys? Low tide pa yan. Pagka high tide yan, naabutin dito. Yun, itong mga bangka na yan. Yan, kaya pag low tide, niakit nila yung mga bangka na yan. Kaya ngayon, high tide, low tide, hindi sila makapaglaot kasi alon. Tayo sa gilid ng ano. Uy! Putik na yan! Mabasa yung cellphone ko! Lalakas! Kahatak tayo! Oh! Maabot dito sa ibabaw yung ano, ampas ng alon. Sarap maligo nito guys. Pag ganito. Shout out dyan sa mga bangkero. Sinong gustong bumili ng bangka? Yan, dami bangka rito. Yeah, pili lang kayo dyan. Bibinta natin yan, kahit di sa atin. Naabot yung cellphone. Oh, puta, grabe lakas. Taas ng ano, Krakataw. Oh, puta, maabot dito. Namasa ata. Maabot nga. Buti na lakas ng ano. Ayan guys, oh. Hindi marunong mo lumangoy yan. Kami. Okay. Sarap matulog. Sarap mag-relax dito. Tanggal talaga yung mga stress mo.
Punta ka rito, tanggal ang stress mo dito. Sulit, ganda. Yung mga bangka na to, pwede yan parkila. Eh, ano yan, kaya lang hindi pwede kasi lakas ng alon. Baka may biglang gumanon yung bangka eh. Takbo. Nakabayo. Ah, malalim dyan. Ganda ng buhangin guys, oh, puting puti. Pinong pino. Pwede mo pangkudkod sa mga libag-libag. Pag overnight, pwede dito eh. Kahit gabi lang, maruniligo ito no. Kahit gabi. Pero may bantay dito no. Tingnan mo ngayon no, nalalim ito, ang layo. Pero mababa pa rin. Dami tao no. Yun no. Malayo na sila.
sa Musporta. Bye-bye!